Hello everyone! Yes! Welcome again for our new episode of Hotel Room Reveal featuring Staybridge Hotel Suites here in Khobar. Let's go! So upon arrival, ang sasalubong sa inyo ay mga mababait at mga magagalang na security staff ng hotel. Hindi kalakihan ang lobby pero super fast naman ang check-in process. At isa pang maganda dito sa room ay ang ating walk-in closet. So ano din siya, may sensor din siya. Paano ko nasabi siyang walk-in closet? So when you walk in, diba? And then you walk out. That's your walk-in closet. Thank you nga pala sa ating mga front desk. And she made sure that I got the very important information like full timing. So ang oras na ngayon is 9:45. Wala nang gumagamit ng pool hanggang 12 midnight to. And ang tubig ay maligamgam. Hindi ko alam kung ito ay temperature control or dahil nabilad lang sa sikat ng araw. Dahil ito ay rooftop. Amenities. And of course, yung breakfast. Kasi dapat laging may breakfast ang ating mga bookings. So remarkable at commendable ang power light saving throughout the hotel. So hindi ko alam kung ito ba ay thermal activated or movement activated, but still pag nasa CR ka, mag-iisip ka na lang na baka biglang mamatay. So matatakot ka lalo na pag sa parking din paggabi. Nginig ang abot mo. And sa mga fitness enthusiasts, meron silang 24 hours gym. Imagine, wala kang excuse para hindi mag-exercise. So sa tingin ko naman, pag matagal ka nag-stay dito, papayat ka na talaga. Asa! So overall, I will definitely recommend this place for staycation. So meaning, dapat i-maximize at i-utilize mo lahat ng facilities and amenities ng hotel. So huwag ka na lalabas. And again, before considering booking any particular places or hotel, make sure to check the location, amenities, and kung meron silang special promotion. So that's it! Thank you again for joining me on this journey, one video at a time. Goodbye!